na patay kung tagurian ng mga negosyo ng paggawaan ng kabaong at iba pang mga gamit sa lamay. Pero sino ang mag-aakala na sa kabila ng pandemya sa COVID-19 at aabot na sa 40,000 ang nasawi sa buong bansa, kabaliktaran daw ang sinapit ng negosyo nila dahil sa alip na kumita, halos bumagsak pa raw ang industriya nila. Nang mag-lockdown nitong nakaraang taon, ilang buwan ding sarado ang mga paggawaan ng kabaong dito sa Santo Tomas at Minalin, Pampanga. Mahigit 100 ang paggawaan ng ataol sa lugar at dito nanggagaling ang mahigit 70% ng supply ng kabaong sa buong bansa. Pero ang dapat sanang malaking kita dahil sa dami ng namatay sa COVID-19, kabaligtaran daw ang naging resulta. Nagsimula po yung pandemya, talagang tinamaan din po kami ng pandemya. Uminto rin po yung production namin at karamihan po sa mga trabahador namin ay nahinto. Lahat ng mga namatay sa COVID diretso na sa cremation base na rin sa utos ng pamahalaan. Kaya halos hindi na raw kailangan ang mga kabaong. Bago magpandemya, kayang mag-produce ng kumpanya ni Pineda ng 50 ataol kada linggo. Pero natigil daw ito at napilitan silang magsara dahil sa lockdown. Noon panahon yun, walang mayaman, walang mahirap. Lahat makikremate kapag COVID-19 positive ka. At madalang lang kasing ibinuburo noon, sir. Utos nga po ng gobyerno, kapag COVID, cremation po yung nangyayari. Mas matindi naman ang tama ng pandemya kay Nanay Julie na kilala ang pamilya sa paggawa ng mga kandelero o yung mga ginagamit na pailaw sa mga lamay sa patay. Natigil din ang paggawa nila simula na ipagbawal ang mga lamay. Wala, zero. Kung marami kang utang, nabara ka sa utang. Pero ang mas masakit at doble dagok sa kanilang pamilya, magkasunod na namatay ang asawa ni Julie at ang biyena nitong babae. Matumal na nga ang negosyo, aabot pa raw sa 2 milyong piso ang nagastos niya sa pagpapaospital sa asawa. Kaya ang pinapagawang dream house na mag-asawa na pilitan daw niyang ipahinto dahil sa pandemya. Positive sila. Saka nawalan sila ng panlasa. Wala man sakit ng mister ko. Ewan ko kung bakit nangyari yon. Namatay ang nanay niya July 18. Yung mister ko, July 30. Magkasunod lang sila. Pero hindi raw lahat masama ang naging dulot ng pandemya. Tulad ng negosyo sa cremation na halos doble o triple ang kinikita ngayon. Karamihan daw sa mga Pinoy noon ay mas pinipili ang tradisyonal na paglalamay at pagpapalibing sa kanilang mga patay. Pero nang gawing requirement ng pamahalaan ang cremation, dito na raw nag-boom ang negosyo sa cremation. Pangit mang pakinggan, pero maganda ang kinalabasan. Doble, triple, kasi yun po, nung hindi pa nagpa-pandemic, bilang sa kamay namin yung nagpapakremate. Kahit medyo nagluwag na at pinapayagan na ulit ang tradisyonal na lamay, mas marami pa rin daw ang gustong magpa-cremate ngayon. Bukod sa praktikal, lumalabas na mas mura ang gasto sa cremation kumpara sa tradisyonal na lamay at paglilibing sa bangkay ng ating mahal sa buhay. 22 hanggang 27,000 pesos lamang ang full package sa pangkaraniwang cremation kumpara sa 30,000 pataas na package sa burol at libing. Mas mura rin daw ang columbarium kumpara sa libingan ng mga patay. At kahit anong oras din ay pwedeng hiramin at iuwi mula sa columbarium ang mga urn na naglalaman ng mga abo ng patay, lalo na ngayon na sarado ang mga sementeryo sa darating na undas. Since open-minded na yung tao sa cremation at nalaman nilang mas mura, kahit na naburol na minsan, pinapakremate pa rin nila kasi mas mura ang columbarium kesa sa lupa. Ayon naman sa mga nagkakabaong at kandelero sa Pampanga, unti-unti na raw bumabalik ang sigla ng kanilang negosyo at nakakabawi na mula sa bangungot ng COVID-19. Maraming order naman ngayon. This a month pa lang nagsisimula yung pagkilos ng mga casket dito sa Santo Tomas. This last week, maganda yung takbo ng yung casket industry. Masakit man daw pakinggan na pinagkakita nila mga patay, katulad din ng karamihan, ang hangad nila ay matapos na ang pandemya at bumalik na sa normal ang lahat.